Mabuhay! Annyeonghaseyo! I'm Cheon Cher, your Pinay Only. Welcome to my channel. So, for today's video, we're going to unbox my new Banada Selfie stick. So, itetest na din natin siya tulad nung ginawa natin dun sa Samsung Power Bank. Are you guys ready? 지금 열어보자! Umpisahan na natin ang ating unboxing for today. So, yan yung harapan na nakalagay dyan. Premium LED lighting selfie stick. Tapos, 86 cm yung po pwede niyang ihaba. Meron din siyang cable control. Pwede din siya ma-rotate ng 270 degrees. Yan yung sa gilid. Parameters niya. All in Korean characters. Ito naman yung likuran. Ayan. Tapos preview. So, ito yung color na kinuha ko. So, tingnan natin kung ano siya. Maganda ba talaga siya. Yan, Banada. Tapos, meron pang sticker seal kung saan ko siya binili. So, ito. Ito siya open. So, let's open this baby up. So, yan. Buksan na natin. Okay. Pagkabukas. Ayan. Meron tayong manual. And cable. Hindi ko alam para saan to. Tapos, handheld strap. Ang ganda na lagayan ng silver. Wow, ang ganda ng color niya. Wow, ang ganda ng color niya. Parang rose pink talaga. Wow. So, dito natin lalagyan yung strap. Ayan, meron din siyang saksakan dito. Parang dito din meron. So, dalawang buttons para sa LED light. So, ito yung para sa camera. Yan yung logo niya, Banada. Siya ilalagay. So, let's flip this. So, ayan siya. Ang ganda, diba? Nagagandahan ako sa kulay niya. Gusto ko yung color niya. So, ito pa na ba ito? Hindi pa siya mag-work. Suppose mag-work ka kapag may nilagay tayong ano. Anyway, so ayan siya. Ganyan siya kahaba. Yan, meron pa siyang mirror dito. Pipil off din ito. So, let's try. Ayan. Tanggalin na natin siya. So, nakikita nyo, nagpi-film ako using my Samsung S8 Plus. So, yan. Ito siya. Ito yung LED light. Naiikot din siya. Ang ganda talaga nung color niya, yung pagiging rose pink. Ang ganda sa personal. Ito, oops. So, dito siya. Ang gaganyan. Okay. Siguro yung pag naka-settle na yung phone mo dyan. Ito, pa-hold. Yan. Tapos ito. Stretchable. Cable. So, ito, for sure, para to dito. Let's see. Oops. Okay, this way. Yeah. Oh! Ilaw siya. Wait. Wait lang. Yun pala yun. So, kaya pala.
So, baka connected siya dito. So, siguro kung empty battery na to, dapat i-charge. So, kung hindi ito nakakonect, hindi siya mag-function. So, let's try. Let's try. One. Oh. Wow. Ganda. Kailangan mo siyang i-press ng 3 beses para dun sa level ng gusto mong ilaw. 1, 2, 3. So, yan. Tapos, yung pang 4th na press mo ng button, dun siya mamamatay. So, yan siya. Ito yung kinakabit dun sa parang headset, sa saksakan ng headset ng phone para gumana siya. So yan, let's test it. So, pag pinindot pa natin tong button na to, work. So, ito. Wow. Nice. So, yan siya. Ang ganda din ng part na to kasi easy grip handle. So, yan siya. Tapos, pagkakunan natin to. From here. Kasi paano ko i-extend yung phone ko. Pero you get the idea. Basta 86 cm yung po pwede niyang ihapa. Tapos, ayan na siya. Yung kabuuan niya. Ayan na. Tignan natin siya. So, ayan. Ikakabit ko na din yung kanyang handheld strap. Babangkitin ko na rin pala kung magkano ko nabili itong aking selfie stick with LED lighting. So, 19,900 ko siya nabili. Converted to peso, it should be around nasa 870 to 900 pesos. So, yan. Yeah. Pwede nyo din naman lang sa inyo if gusto nyo ikabit tong handheld strap or hindi. Para lang hindi siya basta mabagsak kasi syempre, di ba? Mahal ang selfie stick at ang phone itself. So, ayan na siya. Pag natin siya. If you like this video, guys, give this a thumbs up or share your thoughts in the comment section below. And please do subscribe to my channel for more content like this or any video updates about my life here in South Korea. See you in my next vlog. Bye!